remember we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned. Hello guys, welcome back to my channel. At yan, for today's video guys, mag-unboxing tayo. Kasi ito, dumating na yung matagal na naming order. Maybe 1 month, more than 1 month na siya namin in-order bago siya dumating. Kasi wala talaga siyang stock. Mano kasi ito mabenta. Yung product na ito, mabenta siya. Kaya ito, sa wakas dumating na din. Ayan. Ang laman nito ay C24, a product of M Global. Ayan. At saka yung Kojic soap nila. Maganda siya. Ayan. Kaya buksan natin guys. At bago ang lahat, kung bago ka sa akin channel, don't forget to like, subscribe, and comment below. At lalo na don't forget to bell the button para updated ka sa aking mga latest video. Ayan. Let's start now. Ito ay ayan. Ito siya guys. Ito ang laman niya. Tadaan! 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 Ito ang C24. Napakagaling nito na isa itong siyang food supplement. Napakagaling nito guys. Proven and tested na to sa akin. Kasi bago ako nag-apply ng Taiwan last 2014, meron na akong masamang naramdaman sa aking reflux at saka sa aking may breast cyst. Ayun. Tapos after 1 year dito ako sa Taiwan, parang lumala siya. Siguro sa pagkain, hindi ko alam. Parang lumala siya. Ayun. Nag-offer yung friend ko na try ko daw ito. C24 from M Global. Ayun, nagsubok ako. From Hong Kong pa yung in-order ko. From Hong Kong. Tapos yun, nag-try ako ng inom. Pero dapat pag uminom ka dito, tuloy-tuloy ng 3 months. 3 months talaga. Hindi pwedeng mag-stop. 3 months akong nagtuloy-tuloy na inom. 2 times a day bago kumain. 2 times a day bago kumain. Hanggang yun. After 3 months, wala na talaga akong naramdaman sa tiyan ko. Yung parang sobrang asim ng pakiramdam ko, masakit siya dito sa tiyan, masakit din sa likod. Yung naramdaman ko noon. At saka yung yung cyst ko, wala na siya. Hanggang ngayon, sa awa ng Diyos, wala na yung cyst ko na. Minsan, yung cyst ko kasi, masakit siya, lalo na pag nagbuhat ako na mabigat, gumaganon siya. Dito yun medyo malaki na siya, parang ganito na siya. Tapos bago ako nag-apply noon, sabi sa medical ko, waiver na lang daw ako. Kasi hindi naman daw masyadong ang Taiwan about niyan. Kaya yun. Pero sa awa ng Diyos, uminom lang ako ng ganito guys, 3 months. Medyo may kamahalan nga lang siya. Kasi ang isang ganito, 30 ang laman niya. Ayan guys. 30 capsule siya. 30. So, if 2 times a day siya, so kailangan mo ng 2 box sa isang buwan. So, ang halaga nito ay sa NT is 1,300 NT. 1,300 NT siya ang halaga nito kung bibilhin mo.
Pero worth it naman siya guys. Napakaganda talaga. Napakagaling. Napakagaling na ano. Kasi wala na talaga yung, kahit anong gawin ko sa didi ko, pag binaganyan ko, as in wala na yung bukol. Kaya, yan. I love this product. Yan, 6 yan. Yan. Maganda talaga ang product ng In Global. May kamahalan nga lang siya. Medyo mahal talaga siya. Pero kahit mahal siya, ano naman, maganda naman yung product. Masasabi mo talaga na may result. Hindi yung mura nga lang siya, pero nagsasayang ka lang ng pera. Dito ka na lang sa mahal. Diba? Yan, 6 na box yan. Tapos, ito. Second product natin ay itong sabon. Ayan guys. Itong sabon na to, ito din ang aking ginagamit as of now. Ito din ang aking ginagamit. Kasi pag alam mo, pag ginamit mo siya, parang feeling mo lalambot yung skin mo. Parang lalambot yung skin mo pag ginaganon, pag naghilamos ka. Kaya tinipid ko din siya kasi medyo mahal din siya. 150 NT isang sabon lang siya. Kaya pag ginagamit ko to, kailangan hatiin. Hinahati ko siya. Para sa mukha lang talaga siya. Iba din yung sabon sa katawan. Kaya yan. Oxygen bar. Anti-aging with whitening. Ayan siya guys. Maganda din siya guys. Maganda din siya. Nag-stop lang ako nito dahil walang stocks. Matagal na walang stocks. But now, andito na naman. Kaya ito. Ito na naman ulit ang aking gagamitin sabon. Ayan. Ayan guys. Tapos na tayo guys. And thank you so much for watching guys. At sa lahat ng mga interesado, PM nyo lang ako. Kasi member ako ng In Global. Pwede kayo mag-PM sa akin. Magtanong kung ano ang iba pang mga benefits nito. Itong C24/7. Ito talaga napaka-sellable sa product ng In Global. Kaya bihira lang may stock. Pag may stocks, mag-aagawan. Kaya laging walang stocks ito. Kaya dinamihan na. Ayan. Napakagaling nitong ano na to. Isa siyang food supplement. Food supplement lang siya. Wala siyang side effects. Walang overdose. Kasi isa lang siyang food supplement. Pero ang galing niya guys. Proven and tested na sa akin yan. Ayan. Kaya yan. Thank you so much guys for watching. Sa mga interesado, PM nyo lang ako. PM is the K. Bye bye. Thank you so much.